Kulay brown na naman. Hello guys! Welcome to my channel. It's me, Julie. For today's vlog po tayo ang muha ng mais. Ngayong umaga po ay tayo nandito sa farm ni Chong Ipe. Ayan! Charan! At tayo po ay mangunguha ng mais. Ayun po yung mais na ating kukunin. Tayo na po tayo manguha ng mais. Ito po ditong baka sa farm ng Tiyo Ipe namin. Malawak ang maisan ng Chong. Kaya lang po doon po sa dakong dulo po tayo kukuha ng mais. Oha. Kinain na ng daga. Kinain na ng daga, oh. Kinain na nga ng daga. Yan. Ito po ang ating pipitasing mais. Ganito po pagpita. Para po hindi kasama yung ano nakita ab. Pero ari na po ito. Ayan. Dalawa na po nakukuha ko. Okay. Ay, ito ano pa eh. Buko. Kailangan po ang kukuhain po nating mais. Yung medyo mura-mura. Ay, mura! So, kailangan po yung ganitong mais ang atang kukuhain para ito. Ayan, ganyan. Ito sabi natin. Sarap. Madami na tayong nakuha. Dito pa tayo sa parte dito sa kabilo. Po sa parte dito kay ang mais ni Tiyo ay hinahayop. Tingnan niyo po ito kay bulok na. Oh, kinakain po yung dulo. Kaya aray. Kaya kailangan po ay binabantayan din ng mais. At pag kinakain na ng hayop ay hindi na may benta. Ayan. Dami na po tayo ng kuha. Teka, ito pa po Ganito po kaganda sa aming probinsya. Kahit po dito lang sa ating paligid, katapoy marami na kukuhang pang merienda. Basta't ikaw may-ari. Oo naman. Ay, syempre ito bibilhin ko. Kaya naman ay, kagaya po na ito, nakaibulok na. Ayan po, nakaibulok na po. Kinain na po yan ng hayop. Ay, hindi na po yan lalaki. Ayan. Ganito po kaganda dito. Ikaw lang po'y masipag magtanim. Ay, ikaw po'y Yan, madam? ito. Kung pag ikaw po'y masipag lang magtanim dito sa probinsya, ikaw po'y maraming... Pwede na magayon. Tingnan mo ngayon naman. Ayan Atis, maraming dyan. Ayan po. Nakaibuto pa ito. Kulay brown na naman. Malaki pa sa akin.
luha. Mga po yung nagsusuot na. At mas malaki pa po sa akin yung tubo ng mais. Ganyang kataba ang mga halaman po ditong na nakatanim. Tayo po'y pauwi na. Oh, ayan guys. Oh, mas mataas pa po sa akin ng mais. Ayan. Maisan. Maisan. Yan po ang kalawak po ng maisan. Ayan. Kasama ko rin po si CJ Rapa. Ayun po siya, oh. Nangunguha pa po ng mais. Ayan. At si CJ Rapa po, iba yun po, taga-bit-bit ko. Ayan po, ayan po si CJ Rapa, taga-bit-bit ko po ng, ng mais. At kami pa ay pauwi na po kami. Ayan po si CJ Rapa. Hello guys! Siya po taga-bit-bit ko po ng mais. Ayan, pauwi na po kami. Pauwi na po tayo. Ayan po si CJ Rapa, oh. Tsaka dala-dala po yung mais. Tsaka po Okay na sugatan. nasugatan pa po siya at gawa po ng matalas po yung ng mais. Dahan po ay suot mo po ay naka long sleeve ka. Tsaka po ikaw po ay magbubuta din. Mais! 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 Nagtitinda na po ng mais kahit po hilaw. Kari po nung aming nung farm na kinuhaan po namin ng mais. Hi Chong. Ayan po. Yan po si Antio Ipico po yan. Yan po yung may-ari po ng farm. At yan po yung mayaman At may-ari na po ng farm ay. Ayan po. Marami din po ditong tanim na buko. Ayan po Yan po yung buko. Ayan. Abot-abot lang po ng tao. Ari lang pong ng kamay. A few moments later. Ito na po yung nakuha naming mais. Ito po yung mais na ating hihilisin. Ito kailangan po yung nanipis po na ito. Yung hinilis ko po na mais at ating pong igigisa. Ito po yung panggisa. Sibuyas, bawang, may lahok po siyang hipon at saka po malunggay. Atin na pong igigisa itong ating lulutuin. Ito po muna, bawang, tapos sibuyas, natin siya para po hindi magtutong. Saka palagyan natin kaunting tubig. Lagyan po natin kaunting tubig. Batang hahaluin. Yung sabaw at para po hindi matutong yung mais. At hintayin po natin siyang kumulo. Kumulo na po siya, ay ate po ilalagay itong malunggay. Ayan. Tsaka po hahalo-haloin ulit. Papakuluin po natin siya ng kulong-kulo. Tsaka pag medyo malapot-lapot na siya, malapot-lapot na po yung soap. A few moments later. Corn soup. Charan! Ito guys yung niluto kong mais na may sarap.
mais na may sabaw. Na gulay na pwede din po itong ulam. Hanggang dito na lang guys at maraming salamat sa inyong panunood. See you on my next vlog. Bye-bye! Ay, baka nagat yung pa ako ng lingating. Aray, so. Diyan. Mais! Nagdito na lang muna mas kahit po hilang.